Welcome back na naman sa ating panibagong video guys. May nawala, ngunit tayo hindi pa rin mananawang gumawa. Ayan, panibagong arsibutan naman ang ating titestin ngayon. Bali, nag-order ulit tayo ng mga pyesa ng motor na 4,950 kb na rocket and runner brushless motor. Kaya yan guys, ito po, titestingin natin ito. So bagong bangka natin. At ngayon guys ay maalon at mahangin na naman. Bali, dito tayo magtitesting sa ilog para hindi na tayo mahirapan pag nagka-problema, makukuha agad natin. So ayan guys, let's go, testing na natin. Na. Hugot. Mahal sa putol, hugot. Bah. Wasak kung wasak. Magaling hinitis, putsulo. Magaling ang hinitis si putsulo.